siguro natin mga pinakapuntahan. Manigo. Guys, hindi tayo sa Manigo. So, ito yung selection nila. Ito yung pricing. So, pag weekdays, lunch nila, $3.99 lang. That's pork plus chicken. That's $4.49 kapag dinner. Now, ito yung recommended ko. So, price niya, Monday to Friday, pork plus beef plus chicken is $4.49. That's for lunch. And then dinner is $499 pesos. So, Saturday, Sunday, pork and chicken, $4.49. And pork plus beef is $4.99. So, bakit ko recommended ng Sumo Niku? Kasi, yung beef selection nila, yung ganyan, marami na yan. Lahat yan premium. So, paano i-describe? Pag kinain mo siya, sobrang lambot. Not to mention, Wagyu. Wagyu is included sa atin. Balik ko siya. So, may Wagyu ba dito? So, tsura niya is like, sobrang ganda ng marbling niya. Pero technically, yan. Wagyu is this. Ayan. So, bigay ko na ng idea, sobrang mahal yan. So, siya yung ginagamit sa mga premium steaks. So, high-grade beef siya. Ito no, unlimited siya for 149. Okay? So, ito yung mga side dishes niya. So, meron siyang 9 side dishes. Hindi pa kasama yung cheese doon. So, unlimited din yung cheese dito. So, yung mga mahilig sa cheese, yung mga pumunta romantic baboy. So, nagiging trend na rin eh. Sa mga samgyupsal ngayon na may cheese. Enjoy kayo dito. Goods.
So guys, sa Sumo Niku, and ilang oras tayo? 2 oras na kami dito, so walang asawa-asawa. Umuulan pa rin po ng karne. So, sobrang goods pa din. Lettuce pa rin. Damo pa. Ayun. So, sobrang recommended pa rin talaga. Sobrang goods na goods pa rin. So, kung makakadalo kayo, marami na silang branches. So, meron sa MOA, sa South Mall. SM South Mall kami. Tapos, sa Lazaro, di ba? Saan dami? Check nyo na lang ang website nila. Manila. Yeah, search nyo na lang sila sa Facebook. So, Sumo Niku. Makikita nyo yung pages nila doon. Prices, lahat na discuss na dito. Ano yung resident sila? Yep. Ba't ka mag-work dito? Kahit nga sa bahay. Handle siya. Sige. Tapos kung meron dyan na pagkukulang kami, comment nyo dito. Kasi may plano kami. Kaya mo yung sa Wagyu. Ayun lang guys. Huwag na lang subscribe sa mga nag-comment. Salamat. So yung raffle natin, next magbubulot na tayo. So lahat na nag-comment, manasabihan ako kami from the app. Thank you so much. Okay, so guys, shoutout ko lang si Main Real from MAGKABUNUTAN. So thank you sa pag-comment. Kay Cesar Lascuña. So tol, salamat din. So shoutout na din. So si Main Real, siya din si Dada Tintin. Yun tol. Yun, kay Miss Main, maraming salamat sa suporta mo. The best. Kay Rona. Si Rona, so YouTuber din siya guys. Follow niyo yung channel niya. So siguro next video, lagi ko na lang baba sa link. Tapos syempre si Nisha. Thank you sa mga katim ko, si Sam. Sila Ana, si Jablu ka. Tapos si Kathleen and Jayan. So thank you sa inyo. Syempre kay Christian, kay Mrs. Rengala. Hindi ko di ba Mr. At may gender mo pag nag-comment ka. Tapos syempre kay Carla, kay Ring, tapos kay Mad. Thank you. Guys, eto na nga, official. So, bubuksan na po natin yung raffle. So, starting from the time na nag-start yung channel, and that was way back September, yung mga comments doon, lahat yon isasama sa palabunutan. At magla-live po kami again. Remember the date, that's November 5. Anytime, kahit saan, dadaling ko yung pabunot doon para makita natin, harap-harapan kung sino pa talaga yung nanalo. So guys, ang pinamimigay namin is 1,000 worth of goodies. So either samgyupsal for 2, or kapag hindi namin kayo pwedeng puntahan or somewhere na malayo kayo, then ang gagawin natin is 1,000 GC na lang, SMGC, for you to decide kung saan nyo siya gagamitin. So ayun lang, so keep on commenting. So ganito gagawin nyo guys, again, from the start, way back September up to November 5. So, dun na yung cut-off nun. So, yung mga comment na nandoon, ilalagay namin kayo sa raffle. So, don't forget, leave a comment. Tapos, make sure na rin na magsusubscribe kayo para at the same time, mapanood nyo na rin yung live. And again, I just wanted to thank everyone na nanonood. So, mula noon hanggang ngayon, mas lumalakas tayo guys. So, starting from natin ngayon, nasa 300 mahigit na tayo at dadagdagan pa. Maraming salamat mga katomas. Everybody shake it, baby.